Teka, luz. Ano man na to?
may power interruption na nakaschedule po dito sa ating main office sa Naga City. So, cancel po muna yan. Wait for the announcement at kung kailan po matutuloy ang naturang webinar on cancer. Bisitahin din po ang mga tanggapan mga kaibigan sa aming main office na ito sa 3rd floor at building sa Galipan Drive, Naga City. Sa dapat lang po yung ang service. Talaga mo? Soft drinks pa? Oo. 24. Ini buat aku di kayu kamarnya. May bag ito na lang oh. Ay, ko na. Salamat. Sir, ay nasa loob. Sir, kung nainit sa inyo. Yeah. Honored po. 30. Xerox, perang. Magkano Xerox? Meron bang 52? Ha? Ito sa'yo nga ito ang gara. Ako, Lord. O, Lord. Ang gara na. Tigarap po. Ha? Ito po araw po. Araw po. Next na. Salamat po. Ikaw na. So last text, hindi mo kayo. Hindi magkari ka sa magbubayan ko mo pa. So, ng birthday. Ha? Tapos nag-expire mo pa. So, wala sa pa-remind na sa naya. Napagyan ko na kung bayan. Hindi ko ready to rin ako na. Ay, isip ko sa Sabado, latest na. So, print. Anong size? Kung ano kung nakalagay ko dito. First, nakalong. Rupa nakalong ano? Colored po. Ano nakalong? Colored. Colored po. Pagka-beach ma. Essential po. Papa. Kung saan available mo? Xerox. Dahil may kahapon sa baba.
Magkano ang pagpaano mo? 40 po. Short ang sarap. Ay. Pupunta sa payong ko din eh. Sari kayo nagpo-printer. Punta. Payong mo. Hindi. Nako ka. Paserox daw mo daw. Manggaran pa ko. Gawis. Parang manapirama. Colored na yan, alam. Back to back color. Mamarap na kayo mamang colored, ma'am. Iyo ma'am, pero yung laminate po kaya. Ay, yung nakaano kaya, biglamin na kaya. Paserox ako. Sa pong sunod. Thank you po. Pero, Eh, sabay mo na. Zero lang. wait lang sir. Kamay na minus ma. Thank you. Hindi pa